Amazing day everyone! Welcome back to our channel. It's me again, Ma'am Shiami. So for today's vlog, pag-uusapan po natin ngayon mga mami is about newborn screening. Yes po, tama po ang narinig nyo. Newborn screening po kasi nataon lang po dahil ayun, bagong panganak po ako. Then si baby po ay pina-newborn screening po natin. So, kung gusto niyo pong malaman kung ano-ano yung pwedeng maiwasang sakit or kung ano-ano yung mga bad effects na pwedeng mangyari kung hindi po tayo nagpa-newborn screening kay baby, just keep on watching. Nagkagamit naman yan ang mga kuya. Marami ang mami at mami ang sinina. Sila boy, ni mang boy. Baka pa niyan. Sige, wala na. Ito na daw talaga. Ano to? Marami nagsabi sa amin ng ganyan. Yung pangatlo, babae na. Yung pangapat, babae na. Yung panglima. Babae na. Kakanin ko ba kuya o talagang wala na talagang pag-asa? Basketball team na talaga ito. Kaya, kaya. Kaya kayo. Huwag natin dapat. Nagulubo. Parang hindi naman ito. Wala nang lasa. Ano, ano na? Nagulubo. Kaya, kaya, meron na. Maliit lang talaga niya. Lang ha. Titig ka baby ha. Sige, bailan na lang. Sorry, kailangan lang ha. Kailangan lang. Manapit na, manapit na. Inaway ni ate. Manapit na. Yan, sige. Dami na pa. Parang wala na. Bigay pa, give more. Galit na galit po. Wala na makakaligan eh. Naku. Ready ka na lang. Hindi lang pwede. Pag natapos na yun. Okay. Pwede, meron pa? Tagot na. Kaso, wala na. Tagot na. Tagot na. Tagot na. Wala na, iyak. Kaya alam niya, wala na. So yan
mga mami, ang newborn screening po ay napaka-importante. So, ano-ano ang mga sakit na maaaring maiwasan kung gagawin ito? Ang newborn screening ay test po ito. And dito po makikita at malalaman natin kung ano yung mga sakit na maaaring may screen gamit ang newborn screening test. So, number one dito si mga mamis is yung congenital hypothyroidism. Then, number two, congenital adrenal. Number three, hypoplasia. Number four, galactosemia. And number five, penilketonuria. And number six, GGPD deficiency. Number seven is yung maple syrup urine disease. So, ito po yung mga pwedeng makitang sakit na may iwasan po para kay baby pag tayo po ay nagpa-newborn screening test. So, ang mga maaaring mangyari pag hindi naman po natukoy ang mga sakit or hindi po tayo nagpa-newborn screening, pinagpawalang bahala po natin, is yun nga, hindi natin malalaman yung mga sakit na pwedeng meron si baby or may abnormalities kay baby, mga ganun po. So, pwedeng masira ang mga organ ng katawan at maagang pagkamatay. So, kasi hindi po natin nalaman na may ganun pala siyang sakit or kung ano man yan. So, pwedeng masira yung mga organ ni baby na yun nga, hindi tayo aware dahil hindi po natin siya naipatest. Di natin alam. So, maaari din na maagang pagkawala ni baby, mga ganun po. Then, yun nga, maraming may sakit pala siya, hindi natin alam. So, napaka-importante mga mami na kailangan po mapa-newborn screening natin si baby pag pagsilang po nito. Then, ang pag-newborn screening po pala mga mamis is after 72 hours po, dapat makuhaan po siya ng dugo sa ilalim po ng kanyang sakong ba yun? Basta sa may dulo ng paa niya po. Pwede ring mangyari pag hindi natukoy ay ang mabagal na pag-develop at paglaki ng katawan ni baby. So, pwede ring magkaroon ng problema sa paghinga, mga ganun. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga sakit na meron sa kanya or kung ano yung kalusugan na meron siya. Dahil nung nasa loob siya ng tiyan natin is hindi natin alam kung healthy ba siya o kahit minsan naman healthy si mami pero si baby is may nakuhang sakit, mga ganun po. So, ayan. So, pwede rin magkaroon ng problema sa paghinga. Then, neurologic damage at iba pang impairments. Seizure, coma, and severe mental retardation. So, yun, nakikita din sa newborn screening yung mga ganun po. So, para maiwasan po natin tong mga to, kailangan po mapa-newborn screening natin si baby. Kung maagang natukoy ang mga sakit at nabigyan ng attention medical, so may iwasan po lahat ng nabanggit kong mga pwedeng mangyari sa kanya na mga sakit pag hindi siya natukoy. Ayun po. So, kadalasan ay nagkakaroon ng normal na pagdevelop ng katawan, nababawasan ang mga pagkakataon na pag-atake ng mga sakit, and naiiwasan ang severe mental retardation. Siyempre, kung maaga nating natukoy ang mga sakit at nabigyan ng attention medical, kung ano man yung sakit na meron si baby or kung meron man o wala, kung wala, good news po yun. Then, kung meron naman po, eto po, pwede nating maiwasan. Dahil, siyempre, alam na natin kung ano yung sakit niya, ipapagamot na natin, and may iwasan po kung ano yung mga bawal sa kanya. So, yun po yung napaka-importante po dun. So, sana po meron akong na-share sa inyo mga mami na idea para ano po, para alam nyo po kasi maraming mga mami na hindi pa po alam bakit pinapa-newborn screening si baby, gastos lang yan, mga ganun. So, yung iba kasi is tinitignan nila as gastos. Kasi po may bayad po yung newborn screening. Ang binayaran ko po sa newborn screening namin ay nasa 1,750 po. So, wag po nating tignan gastos to. Actually,
for me, hindi siya gastos. Kasi, mas mapapamahal tayo or mas mapapagastos po tayo pag hindi po natin alam kung ano yung kalagayan ni baby. Dahil, syempre, kung, yun nga, kung hindi natin siya agang napatignan, tapos hindi natukoy agad kung ano man yung mga karamdamang meron siya or kung ano man yung mga sakit na pwede niyang nakuha nung nasa loob pa ng tiyan ng sinapupunan natin, is mapapagastos tayo ng malaki pagka late na, and ang worst dun is pag nawala pa po yung baby nyo. So yun po, wag po nating tingnan na gastos yung ibabayad natin sa newborn screening. Tingnan nyo na lang po yun na para sa baby nyo naman po. Syempre, ang mga baby natin is, syempre precious one natin yan. Dahil ang tagal-tagal mo ang iningatan sa tiyan mo, tapos pagluwal, ipagpapawalang bahala mo lang. So yan mga mami, hanggang dito na lang po yung ating video for today. I hope nag-enjoy po kayo at mayroon kayong natutunan kahit konti sa aking pinagsasabi ngayong araw na to. So, hanggang dito na lang po tayo. Thank you for watching. See you on my next one. Bye!